Welcome to my channel. Babe Works Vlog. Follow, like, comment, and share. Good morning mga kasipag. May bagong vlog na naman. Suzuki Skydrive. Naglulos compression siya. Hindi ko na napakita sa inyo kanina kasi nabaklas ko na siya. Kaya buti natin yung head niya saka i-grind. Yun lang yung problema niya. Nag-hard i-grind natin yung marbula niya kasi naglulos compression. So yun lang. Sana natin. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dating ganito na lang, bala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mapapala, mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Ito na mga kasipag, tanggalan natin, linisin na lang natin bago ikabit. So ito mga kasipag, singaw na siya, singaw, kaya i-grind natin to. Sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dating ganito na lang, Mga kasipag, mag-grind naman tayo ng marbula. bala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mapapala, mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinangihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo, wag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy. So ayan mga kasipag, inuna ko na yung yung dalawang marbula, intake at saka exhaust. Tapos sunod yung naman yung valve lock. Tingnan nyo, kinamay ko lang malambot lang siya, hindi ko na ginamitan ng tools. Kita nyo, kinamay ko lang. Kabila naman sa exhaust, kinamay ko lang din. So yun. Sunod naman yung niya, cams. So medyo matagal kasi may nadudumihan. Yan. Sunod naman yung niya, rocker arm, dalawang rocker arm.
Yan o, dalawa yan. Intake at saka exhaust. Sunod niyan, yung ano na naman, dalawang pin. Dalawang pin yung sunod niyan. Pin ng rocker arm. Yung mataas, doon yan sa intake. Yung mataas na pin. Saka sunod yung ano, lock pin. Saka screw bolt. Pasensya na po kasi hindi masyadong natabunan kasi ng kamay ko. So ayan o, yung star screw niya, yung bolt screw bolt. Sunod yan, yung chin guide niya. At saka bolt na may kasamang washer. Yan, kinabit ko na para diretso na. Salpak na dun sa ano niya. Makina. So yan o. Oh, okay. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y So yun, kinabit ko na yung ano, yung head niya. May ano yan, 4 na washer at saka 4 na nut sa head. So yun o, inaisa-isa ko lang kasi yun o, tagi-isa yan, washer at saka nut. Saka dalawang bolt na mataas. 8 yung ano ya, 8 mm. Yung ano, yung tools na gagamitin nyo. Umahad lang, wag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit So yun o, ginamitan ko ng 8 na tirins. Saka sa ibabaw. meron pang humarang araw-araw, sipag lang, hayaan. Sunod yung ano, timing sprocket. Yan, nabit ko na. Timing sprocket. Saka ang kasunod niyan, yung compression release niya, saka washer timing. Mo silang sa'yo'y humahad lang, wag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dating ganito. Yan o, kinabit ko na yung compression release at saka washer na timing washer niya. Yan. Dito na lang, bala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mapapala. Sunod naman yung head cap niya, saka dalawang bolt. Yun o, nasok ko na. Cap head saka dalawang bolt. Yan, tag-isa, ibabaw at saka taas. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Ayan,
Tapos na po. Kung pinanghihinaan ka Tapos na mga kasipag. Tapos na. Try natin pandarin kung hindi na ba siya mag hard start. So, okay siya. Hindi na mag hard start. Try natin ulit. Ito na lang. Bala ko dati huminto na lang. Akala ko dati wala nang